Hi, JR. Hello po. Ayan, hi love. Sige, JR, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong may paglilingkod ko sa JR at napatawag po sa Usapang LDR? Kung sa girlfriend ko ng taga Manila po. Taga Manila. Ganito po kasi yung unang nangyari. Kapag po siya sa akin, kapag bigla po na, tapos po, Love, puro hangin lang naririnig ko. Bukod sa hangin yung ubo mo. Layo ka ng konti, mahal ko. Wala akong maintindihan. Puro hangin. Isa pa. nakalas po kasi ako eh. Naka? Medyo malamig po kasi dito. Malamig. Di ko alam kung ano yung malamig eh. Lugar mo, yung lalamunan mo eh. O, game. Lugar. Ang sakit. Pag-uubo ka, huwag ka sa mic. Iiwas mo na onti yung bibig mo pag-uubo ka na. O, game. Si girlfriend ay dito sa Manila. Tapos? Nakipag-break po sa akin. O, bakit daw? Tapos, gusto niya daw po ayusin yung sarili niya. Tapos po, ko po siya kung bakit. Tapos sabi niya po sa akin, gusto niya po yung matapos yung pag-aaral niya. Okay. Yung, dito na po, yung nalaman po ng parents niya na may boyfriend sa dito sa Bulacan. Nagalit po siya sa akin, pati po yung parents niya. Tapos sabi niya po sa akin, tumawag na po yung parents sa akin. Tapos po, ano po, yung hindi na po siya sa akin nag-chat, o hindi na po siya tumawag. Okay. Tapos po, bitnak na po ako sa FB. Tapos po Saan ba kayo nagkakilala, love? Sa personal o online? wala lang po. Okay. Tapos po yung, hindi nga po yung nangyari na yun. Hindi na po siya tarantat. Okay. So, right now, after niya makipag-break sa'yo, wala ka ng way to contact her. Tama? Opo. Okay. So, kung meron kang tanong sa akin, JR, mahal, ano yon? Gusto ko lang pong mangyari. Bakit po aking ginawa yung galing? Hindi na po taka-update sa kanyang dahilan. Bakit na po nagawa sa akin yun? Bakit niya nagawa ang alin? Makipag-break sa'yo? Opo. Okay. Love, listen to me. Ilang taon na ba si girlfriend? 20 na rin po. 20. Tas nag-aaral din, love. Opo. Tertiary college po. Kumbaga, ganito, JR, no? I want you to understand, even if she does love you, this is not the right time para mag-fight kayo for love. Maganda lang siyang pakinggan eh, na I'm fighting for love, I'm fighting for you. Maganda yung pakinggan. Pero kung pareho pa kayong nakasusun pa sa mga magulang ninyo, you have no choice but to follow their orders. And if ang gusto nila ay mag-focus kayo sa pag-aaral, that's the only thing you should do right now. Sabihin na natin, maybe you guys have the right love. Pero wrong time eh. Maling panahon eh. Pareho kayo nag-aaral pa. Kahit naman sabihin niya sa'yo na, sige, mag-elope tayo, magtanan tayo. Kaya mo ba siyang buhayin? May mapapakain ka na ba sa kanya? May maitutuloy mo ba yung pag-aaral niya? Hindi po. Exactly. So, hindi niya to ginawa dahil gusto kanyang pagtripan. Hindi niya to ginawa kasi gusto kanyang saktan. Ginawa niya to kasi kailangan. Hindi pa siya pwedeng magka-boyfriend at hindi pwedeng malaman ng mga magulang niya na meron siyang boyfriend. So, kahit na mahal ka pa niya, mas importante ang salita ng magulang niya kesa sa salita mo. Right now, kasi pareho pa kayong umaasa sa mga magulang ninyo, mahal. Naintindihan mo ko? Opo. Pero po yung pinakamasakit po talaga eh. Yung nakikipagkita po sa akin siya lang isang beses, dalawang beses po, hindi po natuloy. Syempre kasi love, Bulacan to Manila, it's not an easy ride. Hindi naman malapit yan eh. Hindi naman one jeep away yan eh. And for a 20-year-old, para makipagkita to someone na he only met online? Dalawang beses po sinabi sa akin ng ganun. Syempre mahal kasi gusto niya eh.
Gusto niya talaga. Kung gusto lang ang pag-uusapan, gusto kanya makita, gusto kanya makasama, jowa ka niya eh. Pero ang tanong kasi, pwede na ba? 'Di ba? Maaari ba? Papayagan ba siya? Kapag nalaman pa yun ng mga magulang niya na pumunta siya, sabihin na natin halfway, papuntang Bulacan just to be with you, yari naman siya. Iyo, walang problema. Love, lalaki ka eh. You always have to remember, lalaki ka. Walang mawawala sa'yo if ever. Pero sa kanya, meron. Babae siya, love eh. Kung gusto mo talaga siyang makita, if you are sincere about her and you are sincere to her, you could have gone from Bulacan to Manila para magpakilala sa magulang niya. Sana inalok mo yung mga magulang niya na pwede po bang manligaw sa anak ninyo, unikaihan ninyo. Sana unang pagkikita nyo doon sa bahay niya, if pwede. Pero syempre kasi you have to abide the rules na sinet ng mga magulang ninyo, and that was the rules set to her. She cannot just, alam mo yun, hindi yun sundin. Just because of quote-unquote love. Hindi tama yung panahon, mahal. Alam kong masakit. Wala namang makakapagsabi na, puppy love lang yan, lilipas din yan. Naku, wala pa yan, hindi pa yan masyadong malalim na pagmamahal. Other people can tell that to you, but I know it's not true. Kasi hindi ka naman mababother ng ganyan kung hindi mo naramdaman sa puso mong nasaktan ka. Pero JR, ganun talaga. Kapag nagmamahal ka, dapat handa ka masaktan. At hindi lahat ng pagmamahal, nasa panahon, nasa lugar. Maybe yours at yung kanya, wala sa panahon, wala sa lugar. Di ba, mahal? Kaya nga tinanong kita kanina, if ever ba magtatanan kayo, may mapapakain ka na ba sa kanya? Pag tinakwil siya ng mga magulang niya, mapapatuloy mo ba sa bahay mo? Mapag-aaral mo ba? Lahat ng question kong yun, ang sagot mo, hindi po, hindi po, hindi po. Then maybe, ganito mo na lang siyang tignan. One day, kapag okay ka na, kapag nag-work ka na, at feeling mo nag-work na din siya, kapag nagtagpo uli kayo online, and this time around, pareho na kayong hindi nakasuson sa mga magulang ninyo, maybe this time, pwede na. But for now, dahil pareho kayong may priorities, dahil pareho kayong may kailangan gawin, kailangan atupagin, kailangan unahin, maybe kailangan mo munang mag-let go to this one. Naiintindihan mo ko, mahal? It's not because she played you. It's not because she's trying to pull tricks on you. It's because hindi talaga kaya. Even if ipaglaban niya, walang mangyayari sa inyo, mahal. Paghihiwalayin at paghihiwalayin lang kayong dalawa. And of course, kung mahal mo siya, alam mong future niya, yung nakasalalay dito, relationship niya sa mga magulang niya, kinabukasan niya, di ba dapat ang mas iniisip mo na siguro nga, kailangan ko siyang pakawalan. Kasi kesa makasama ko siya pero mawawala lahat ng sa kanya. Ayoko naman nun. Bilang mahal mo siya, kailangan matuto kang mag-sacrifice para sa ikabubuti niya. And this is the sacrifice that you can do for her. This one is more noble kesa dun sa idea na I'm fighting for love. I'm gonna fight for you sa edad na 20. Come on. It's not gonna work. Okay? Ngayon, kung meron ka nalang mensahe para sa kanya, JR, dito sasabihin na natin sa totga mo, the one that got away mo. Anong gusto mong sabihin dito sa ex-girlfriend mo na pinagbawalan ng magulang niyang makipagrelasyon sa'yo? Anong gusto mong sabihin sa kanya, mahal? Kung wala po masabi sa kanya, mag-ingat na lang po siya palagi. Nasaan po siya ngayon. Kung pwede na po, saka lang po kami mag-usap. Ayan. Ganyan yan. Ang lakas mo maka-knight and shining armor dyan. So, yan, ipagpatuloy mo muna. Right now, I want you to divert your attention na lang muna sa studies mo, love. Sa own future mo. Do something for yourself. O, diba? Build something for yourself. Unahin mo muna yung sarili mo. Magkaroon ka muna ng sariling buhay, sariling career. And then, maybe, kapag nakatagpo ka, kahit hindi siya, ng someone, this time around, it can work. This time around, pwede na. Kasi alam mo sa sarili mo na tama na yung panahon para magmahal ka at makipagrelasyon ka. Nasa wastong edad ka na, wastong estado ng buhay para unahin yung relationship mo. But for now, yung pag-aaral na lang muna. Ha, love? Opo. Maraming
pwede mo ba mag-request na isang kanta sa inyo? Sabi ko sa iyo, walang request ng kanta nga. Ikaw talaga, naku, sarap mong kurutin. Simple instructions cannot follow. Tapos jojowa-jowa, hampasin kita ng iPad. Sabi ko sa iyo, sa briefing pa lang, bawal mag-request ng songs. O, di ba? Araw-araw po ko yung nagtitext sa inyo. Ano na? Araw-araw po ko nagtitext sa inyo, ayaw nyo po basahin. Araw-araw ka nagte-text sa akin, ayaw kong basahin. Ganun talaga, madami kayo araw-araw na nagte-text sa akin. Nanay ko nga nagte-text sa akin, di ko binabasa. Bakit yung iyo babasahin ko? Tapos ngayon, tatawa-tawa ka, di ba? Minsan talaga, may krung-krung tayo, hindi natin maiwasang lumabas eh. O, hindi, pahinga ka na lang, itulog mo na lang yung uminom kang gatas para lumaki ka pa, ha? Sige na, bye-bye na. Huwag ka na mag-request ng kanta, mamaya magdrama ka lang dyan eh. Sige na, bye-bye, good night. O, diba? Minsan wag natin gawing komplikado yung mga buhay natin. Nasasaktan ka na, gusto mo pa ng kanta? Gusto mo pa background music habang nag-walling ka? Bakit gusto mo i-video? Tapos magiging viral din. Tol, mahal ko pa siya eh. Ay nako, sa mga kabisyo natin, JR, ganito no, sa lahat ng kids out there, masarap lang po sa tenga pakinggan yung salitang ipaglalabang kita sa mga magulang mo, papatunayan ko sa kanilang seryoso ako sa'yo, ipaglalaban ko yung pagmamahalan nating dalawa, walang makakapigil, mahal natin ang isa't isa, masarap lang yan pakinggan. Pero hanggat yung magulang nyo yung nagpapakain sa inyo, hanggat nakatira kayo sa loob ng bahay ng magulang ninyo, hanggat sa magulang nyo kayo humihingi ng panload para ma-text yung jowa nyo, makapag-load para ma-chat nyo yung jowa nyo, wag na wag kayong mag-inaso. O diba? Wag kayong magmalaki. Dadating kayo sa tamang panahon ng pagjojowa. Dadating kayo sa tamang panahon para makipag-relationship. But you have to prove yourself first that you'll be responsible about it. Kasi maraming alam niyo naman yan, it's a usual story. Maraming kabataan ngayon naging mapusok, naging patiuna, gustong ma-experience agad what it feels like to love, be loved, and do whatever it is that lovers do. Anong ending? Pareho silang naghihikahos ngayon. Pareho silang hindi alam kung paano papakainin yung mga anak nila. Or worse, naghiwalay na sila. Because they cannot take what comes along adulthood. O diba? Kasi yung pagiging adult, guys, yung having the chance or the privilege na makapagtrabaho, magkaroon ng jowa is not as simple as you see or think it is. Ang hirap niya, guys. There are a lot of responsibilities that comes along with it. So habang bata pa kayo, this is ang mensahe ng mga matatanda sa mga bata. Sa lahat po ng mga kabisyo nating nakikinig, habang nag-aaral kayo, habang na-enjoy nyo pa yung freedom, habang ang problema nyo pa lang ay kung anong papanuhurin nyo sa hapon, i-enjoy nyo yan. Kasi kaming nagtatrabaho na, gustong bumalik sa panahon na yan. Okay?